Hallelujah. Harapan ng Panginoon ang magbalik ng mga kamilyong beses sa patuloy po nating katapatan sa bahaging ito. At sa mga sumanda dito mga minamahal ko, tayo po'y maganda na. Amen? Ganda ang ating pong pakikinig, ang ating pong mga puso para talagang ma-absorb po natin mga minamahal kong mensahe ng mga Panginoon na nakalaan para sa hapong ito. At bilang pagbibigay galang sa salita ng mga Panginoon, tayo na pong lahat ay tumayo. Narito po ang ating pong pinagpalang mga aral. Ating pong beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman. Praise the Lord. God bless po, beloved Elder Noel Braganza. Praise the Lord po, dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming pinakamamalapan ng Kristo. Kami po ay nagpupuri, papasalamat hanggang sa mga oras na ito na taglay po namin kalusugan at kalakasan na nagmumula sa iyo, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa tagumpay na pinagpalat nilingasan mo sa hapong ito na aming panambahan sa iyo, mahal na Panginoon. Pangkawain po rin, pasalamatan taas ang banal na pangalan, mahal na sa lahat ng kabutihan, kagandaan mo sa aming buhay, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal sa mga papuring awit-alay po namin sa iyo mula joyful at sulim song sa buhay na patutuin yung mga anak, mahal na Panginoon. Sa espesyal po ng aming minamahal na mga awit, mahal na Panginoon, ang pagkilos mo na mainam sa aming galit ng tangi namin kayamanan at kagalakan sa paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Sa katapatan yung mga anak sa pagbibigay ng ikaputhandog, mahal na Panginoon. Narito po kami sa pag-aaral ng iyong banal na salita, mahal na Panginoon. Kayo po ang bigay ng karunungan kataga sa aking labi na aking sasambitin, mahal na Panginoon. Huwag nawa magkamali abang lingkod, mahal na Panginoon. Sapagkat sa iyo nagmumula ang karunungan at kalaman na aming inaasahan, mahal na Panginoon, sa katitibay ng lahat ng nakikinig na iyong mga anak, mahal na Panginoon. Maging sa aming mga webcast viewers, mahal na Panginoon. Bago po ang lahat, mahal na Panginoon, patawarin mo po kami sa aming mga pagkukulang, pagkakasala, isip, damdamin, paningin, gawa na hindi mo pinalukdan, mahal na Panginoon, lalo na po sa pagkukulang namin sa spiritual. Mahal na Panginoon, patawarin mo kami, linisin at pagkabanalatin mo, mahal at marapatin mo kami, mahal na Panginoon. Makarating sa trono ng iyong biyaya at sa lukluko ng iyong awa, mahal na Panginoon, ang iyong banal na salita na may dakilang pag-ibig, kapangyarihan, katotohanan, pamuhay ito sa bawat dulong mo. Ito po ang samunahing panalangin sa pangkalatang panalangin ng aming beloved Honorable Pastor Will D. Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Narito po tayong mga minamahal sa pag-aaral po ng banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bago po ang lahat, malaya po akong bumabati. Una sa lahat ng pagbati sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagsamba, pasasalamat tanging sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Doble paggalang din po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po, we always cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Dinas si Almeida na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Sa kanilang mga anak, manugang nga po, magandang hapon din po. Mga minamahal, sa ating mga beloved pastoral workers sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuinyer, mga minamahal sa kanya mahal na anak, mga minamahal, nakatuwang po sa pangalan pagpapagal ng ating mga kalitan sa lugar na ito. Sa ating mga beloved elders na kasama po natin, sa inyo po mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya. Ganon din po sa mga baguhan bisita po, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa panguna po ng ating beloved Honorable Pastor Will D. Estrada Almeida. Ganon din po sa ating live webcast viewers po, magandang hapon through Facebook live streaming sa YouTube channel. Mga followers po, magandang hapon po. Bali, ang gagawin lang po, mga minamahal na mga viewers po, mga minamahal. Kayo po, mga minamahal, kanina pa po, pinagpala na po kayo mga minamahal. Kung ano po yung kahilingan ninyo, dahil sa ating pinakamamahal na Panginoon, kung ano po yung napakinggan yung patutupo dito mga minamahal. Mangyayari din po sa inyo yan mga minamahal. Papatutuhanan ng Diyos, siya hindi nagbabago. Siya ang Diyos noon, ngayon pakailan pa na siya ang nangako magpapagaling ng ating karamdaman, naglulutas ng ating problema. Na tayo hindi niya iiwanan, mga minamahal, pangako niya ang kanyang mga anghel ang magbabantay sa atin sa gawaing katotohanan, mga minamahal. Kasi sinasabi ko pong katotohanan, mga minamahal, sapagkat
Ang sinasabi po nila, may free will tayo sa ating reliyon. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mayroon tayong free will para hanapin ang katotohanan, seek the truth. Yun po yung sinasabi ng banal na kasulatan. Hindi po kanya-kanyang reliyon, mga minamahal. Kung kanya-kanyang reliyon, marami pong Diyos, mga minamahal. Hanapin daw natin ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya po sa ating mga minamahal. Itong pang pag-aaral natin, mga minamahal, ito po yung pinaka-basic po natin, mga minamahal, para tayo po, mga minamahal, pagdating po, mga minamahal, sa ganitong panahon, mga minamahal, sapagkat sa atin po talaga marami po tayong kapigatian mangyayari sa atin, tayong mga anak ng Diyos. Sapagkat kinakailangan po mangyari ito kung tayo'y karapat dapat magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan, mga minamahal. Kung ano po ang nilakad ng mahal na Panginoon dito po sa ibabaw ng lupa, mga minamahal, nagbigay po siya ng halimbawa, mga minamahal, na dapat natin sundin ang kanyang mga hakbang, mga minamahal. Ngunit hindi tayo pabayaan ng mahal na Panginoon ang kanyang banal na Espiritu, mga minamahal, na kanyang pinangako mananahan sa atin na siya po ang magpapatatag sa atin, magpapalakas, mga minamahal. Siya po ang tutulong sa ating kainaan, kaya wag po tayo mangamba, mga minamahal. Katulong po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang gagawin lang po natin talaga, mga minamahal, maging tapat po tayo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Pagsubok dumarating sa ating buhay, mga minamahal, tanggapin po natin yan, mga minamahal, upang tayo po ay magiging mananagumpay na Kristiyano, mga minamahal. Hindi tayo pabayaan na mahal na Panginoon, sapagkat siya mismo nagsabi, hindi ko kayo binigyan ng pagsubok na hindi nyo makakayanan. Kasama po natin ating mahal na Panginoon na sa atin po ang kanyang banal na Espiritu, ang kanyang banal na Espiritu, mga aliw na sa atin po, mga minamahal. Sino man taong walang Espiritu ng Diyos, hindi sa Kanya. Tayo pong lahat dito, mga minamahal, ating napatunayan po, mga minamahal, na natanggap po natin ang banal na Espiritu ng mahal na Panginoon, na siya nagpapalakas, na siyang gumagawa ng mga dakilan, tanda, himala, kung bakit natin napaglalabanan ang lahat ng mga dumarating sa atin, mga minamahal, dahil nasa atin po ang banal na Espiritu ng mahal na Panginoon. Sino man taong walang Espiritu ng Diyos, hindi sa Kanya, mga minamahal. Kaya napakalaga po, mga minamahal, ang gawain na nasa katotohanan, mga minamahal. Tignan po natin, mga minamahal, basahin po natin, mga minamahal, ang mga hero ng Bible, mga minamahal. Ito po yung magiging salamin natin, mga minamahal, upang tayo po, mga halimbawa na ating babanggitin, mga minamahal, na siya nating ikabubuhay, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, sa pag-ibasa po, mahal na kapatid, dito po sa Daniel, Kabanatang 3, talatang 16, 17 at 18. Amen. Ito po sa aklat ng Daniel, ang Kabanatang 3, ang talatay 16 hanggang 18. Si Sadrach, si Mesach at si Abednego ay nagsisagot at nagsabi sa hari, O Nabucodonosor, kami ay walang kailangan na magsisagot sa iyo sa bagay na ito. Narito, ang aming Diyos na aming pinaglilingkuran ay makapagliligtas sa amin sa mabangis na hornong nagdiningas at ililigtas niya kami sa iyong kamay, O Hari. Ngunit kung hindi, talastasin mo, O Hari, na hindi kami naglilingkod sa iyong mga Diyos, ni magsisamba man sa larawang ginto na iyong inanyuan, na iyong itinayo. Amen. Pabagantuan po natin, mga minamahal, who shall separate us from the love of God, of Christ? Sino makapag-iwalay sa atin sa pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo? Ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, si Sadrach, Mesach, at si Abednego, mga minamahal. Sila po ay sumampalataya, mga minamahal, na sila ay liligtas ng mahal na Panginoon. Sapagkat si Haring Nabucodonosor, mga minamahal, hari ng Babylonia, mga minamahal, siya po ay nagtayo ng 60 siko ang taas, mga minamahal. At ang luwang po nito, 6 na siko po, na kanyang gintong rebulto, mga minamahal. At siya po, mga minamahal, ay nagsalita, mga minamahal, sa bawat bayan, bawat wika, bawat bansa, mga minamahal. Nagwika po siya, mga minamahal, ng kautusan, mga minamahal. Pag tumunog ang mga lahat ng uri ng panugtugin ng plauta, ng sari-saring tugtugin, mga minamahal, pag narinig ng buong tao, mga minamahal, sa buong bansa, mga minamahal, sila po ay magpapatira pa at sasambahin nila, mga minamahal, ang ribultong ginto ni Nabucodonosor, mga minamahal. Narinig po natin, mga minamahal,
ang tatlong mananampalataya na pinaglaban po nila, mga minamahal. Ang sabi nila, ililigtas kami ng aming buhay na Diyos. Kung hindi man kami ililigtas, hindi pa rin kami magpapatira pa. Kaya nga po, sino ang makapaghihiwalay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal? Wala pong dapat makapagpahiwalay sa atin sa pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Basahin po natin, mga minamahal, sa Roma 8:35 talon sa 38:39. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Roma, kabanata po ay 8, talatay 35, talon po sa 38 hanggang 39. Ito pong nakasulat, sino ang maghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Ang kapighatian o ang kapisan? O ang pag-uusig o ang kagutom? O ang kahubaran? O ang panganib? O ang tabak? Sapagkat ako'y naniniwalang lubos na kahit ang kamatayan man, kahit ang buhay, kahit ang mga anghel, kahit ang mga pamunuan, kahit ang mga bagay na kasalukuyan, kahit ang mga bagay na darating, kahit ang mga kapangyarihan, kahit ang kataasan, kahit ang kababaan, kahit ang alinmang ibang nilalang ay hindi makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na nasa kay Kristo Jesus na Panginoon natin. Amen. Amen. Makapaghihiwalay, mga minamahal, tribulation, distress, persecution, famine, nakedness, peril, sword. Dito po, mga minamahal, ang sabi po ng banal na kasulatan, wala daw makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dumating man sa atin kapigatian, ang kapisan o ang pag-uusig o ang kagutom o ang kahubaran o ang panganib o ang tabak. Matagal na po natin, mga minamahal, naririnig po ito, mga minamahal. Kung gusto po natin ang langit, mga minamahal, bakit po, mga minamahal, nasaan po yung ating minamahal na mga kapatid sa pananampalataya? Hindi ba sinabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, maganap natin ang lahat, matisod sa isa, ay magiging makasalanan tayo sa lahat, mga minamahal. Malina po dito, mga minamahal, na wala pong makapaghihiwalay sa pag-ibig ng mahal na Panginoon. Alalahanin natin si Job, mga minamahal, muli natin binabanggit, grabe po ang kanyang pagsubok na pinahintulot po ng ating pinakamamahal na gawain ni Satanas sa kanya upang siya iligligin, mga minamahal. Alam po natin, ang 7 anak na lalaki ni Job, mga minamahal, at 3 anak na babae pinatay po, mga minamahal, ni Satanas. Pinahintulutan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, itong bagay na ito, mga minamahal. Unawain po natin, mga minamahal, ang pagsubok ni Job, mga minamahal. Mga 7,000 tupa, 3,000 kamilyo, sari-sari mga hayop, 500 na katuwang na baka, sari-saring hayop, mga minamahal, ay pinuksan ng dyablo, ninakaw ng kaldiyo, ng mga sadiyo, mga minamahal, pinapapatay lahat ang kabataan, mga minamahal. Walang natira po sa kanya, mga minamahal. Ngunit si Job hindi nakakitaan po ng panambitan sa ating pinakamamahal na Panginoon. O kaya siya, mga minamahal, ay nag-usisa sa ating pinakamamahal, o kaya siya po yung nag-complain, mga minamahal. Tignan po natin, mga minamahal, ang nangyari kay Job, mga minamahal, yun po, mga minamahal, na nasa banal na kasulatan. Kanya mga anak, 7 lalaki namatay, 3 babae, sabay-sabay po yan, pinahintulot ng mahal na Panginoon upang ligligin nga po, napatunayan ang pag-ibig ni Job ay tapat at tunay, mga minamahal. Ganon din po sa ating kung tayo'y tapat at tunay na mananampalataya, sapagkat hindi biro po ang sinagawa ng mahal na Panginoon sa kanyang pagkakatawan tao, mga minamahal. Hindi po biro, binigay niya ang kanyang buhay sa pagdurusa sa kamatayan hanggang sa krus ng Kalbaryo, mga minamahal. Doon siya nagdusa upang tayo, mga minamahal, ay mapatawad sa ating kasalanan upang tayo magmana ng kaligtasan, buhay na walang hanggang. Grabe po yung nangyari sa ating pinakamamahal na Panginoon.
Si Job, nagkatapos noon mga minamahal, ang sabi ni Job, mga minamahal, sa nangyari sa kanya na ubos lahat, pati yung mga anak niya, lahat ng pag-aari niya, ako'y lumabas sa bahay bata na hubad sa sinapupunan ng aking magulang, at ako'y babalik na hubad. Bulay-bulayin po natin ang katwiran ng ating kapatid na si Job, sapagkat si Job tayo ay walang iba, mga minamahal. Nasa pagsusumikap po natin ang ating kaligtasan, mga minamahal, sapagkat ginawa na po ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, maging ang kanyang banal na espiritu na sa atin, mga minamahal, na siyang tumutulong sa ating mga kahinaan, mga minamahal. Kaya wala po tayong may dadahilan. Kung nangyayari man yung mga bagay na ito, mga minamahal, nasa atin ang pagkukulang. Kung tayo po hindi dumadalo, nanlulupay pa, hindi natin nararamdaman ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Saliksikin po natin ang ating sarili. Nasa atin po ang pagkukulang. Sapagkat sinabi po ng banal na kasulatan, kung nasa atin ang espiritu ng mahal na Panginoon, kapayapaan at kagalakan nasa ating puso sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kung nasa atin ang mahal na Panginoon, tayo pa nagtatapat sa pagbibigay, mga minamahal. Kung ang banal na espiritu nasa atin, lagi tayo nananalangin, mga minat, nagpupuri, sapagkat yun po yung kalooban ng mahal na Panginoon na nasa atin po na siya nag-uudyok, mga minamahal. Alam natin si Job, mga minamahal, tinubuan pa ng mga bukol, inuod po siya, mga minamahal. Tuloy-tuloy po yung kapigtian niya. Nahuhulog ang uod sa buo niyang katawan, sa mga bukol ng gagaling, kinukuha niya yung uod, mga minamahal, at nilalagay niya sa mga sugat niya, mga minamahal. Ang Diyos ang naglagay, ang Diyos din ang mag-aalis. Hindi niya sinabing si Satanas ang naglagay sa kanya, kundi ang Diyos ang naglagay, siya din ang mag-aalis, mga minamahal. Sapagkat si Satanas, mga minamahal, sa tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, walang magagawa si Satanas, mga minamahal. Maliban lamang kung pahintulutan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Nasa atin po ang banal na espiritu ng mahal na Panginoon na kinakatakutan po ng ating kaaway, mga minamahal. Kaya sino po makapaghihiwalay, mga minamahal, sa halimbawa ng banal na kasulatan na sinabi ni Apostol Pablo, ating kapatid na si Job. Hanggang sa mga kanyang kaibigan, mga minamahal, kaibigan niya, mga minamahal, matalik na kaibigan, mga minamahal. Kasama natin dito matalik na kaibigan, mga minamahal. Nang dumating po sa kanyang kapigatiang ito, mga minamahal, ano po ang natanggap ni Job? Imbis makirama yung kanyang kaibigan, mga minamahal, siya'y tunuligsa kung ano-ano mga pinagsasabi na kasama ni Job, kaya pinaparusahan siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Si Job hindi nakakita ng kalikuan sa harapan ng mahal na Panginoon. Siya po'y naging matuwid, mga minamahal. Hindi po siya nagkasala, mga minamahal. Sapagkat lahat ng bagay nga po, pinasalamatan ng ating mahal na kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa atin po, mga minamahal, minsan nakakaranas po tayo, mga minamahal, totoo man ito hindi, mga minamahal, na masasakit na salita, mga minamahal, kung saan ito nanggaling, mga minamahal. Kailangan pa po natin ipagpalit, mga minamahal, ang mga masasakit na salita o pinagwiwikaan man tayo kung totoo man o hindi, mga minamahal. Ito pa magiging dahilan upang tayo lalayo, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mukha po napakalayo dito sa pinag-uusapan natin, mga minamahal. Salita lang ito, mga minamahal, na nangyayari po sa atin. Bakit meron po tayo, mga minamahal na mga kapatid? Dahil lang po sa salita, mga minamahal, na pinahintulot na mahal na Panginoon upang kilalanin siya kung sino siya, mga minamahal, sa kanyang pag-ibig na pinapakita sa mahal na Panginoon. Kaya nga, sino makapaghihiwalay, maging kamatayan? Ang sabi ng banal na kasulatan, walang makapaghihiwalay, maging anghel sa langit. Lahat ng kapangyarihan, mga minamahal, walang makapaghihiwalay. Sino ba sa atin, mga minamahal, hindi nagkakasala? Maliwanag po ang sabi ng banal na kasulatan, sa ating pagtitipon tayo nililinis ng banal na dugo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ibig sabihin tayo po, mga minamahal, nagkakasala pa. Yung nga lang, mayroon po tayong pribiliyo. Mayroon po tayong benepisyo na nakukuha sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa banal na gawain na tunay ng ating pinakamamahal. Kung tayo po'y nagkakasala, nililinis tayo ng banal na dugo ni Kristo sa ating pagtitipon. Kumusta po ang ating mga minamahal na kapatid, mga minamahal? Anong dahilan, mga minamahal, trabaho?
pag-aaral, mga minamahal. Napakalayo po dito sa halimbawa ng sinabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Ang mga bagay dito sa sanlibutan, mga minamahal, ay lilipas. Huwag po tayo masaktan, mga minamahal, sapagkat napakahalaga po, mga minamahal, ang ating kaligtasan, mga minamahal. Napakahalaga po ng ating kaligtasan. Minsan lang ito mangyayari. Pinaikli na ng ating pinakamamahal na Panginoon ng araw, mga minamahal. Dati-dati, 1,000 taon ang taon ng tao. Dahil sa kasalanan, mga minamahal, nagsisi ang Diyos kung bakit nilikha niya ang tao. Kung wala sino mga minamahal na kitaan niya ng katwiran na gumaganap sa kalooban na mahal na Panginoon, wala na po ang mundo, mga minamahal. Nakita niya sino mga minamahal na matuwid sa kanyang harapan. Kaya natutong magmahal ang Diyos sa tao, mga minamahal. Dahil kay Noah, mga minamahal. At sinabi niya dahil sa kasamaan ng tao, ginawa niyang 120, mga minamahal. Kaya sa ngayon, mga minamahal, yung lula natin maabot pa ng 100. Dahil sakop pa sila, mga minamahal, ng edad na ito. Umigsi lamang, wala nang maabot ng 120 dahil nga po sa karamihan ng ating nakakain, mga minamahal. Puros may mga chemical na po, mga minamahal, nagpapaigsi ng buhay ng tao. Ang sabi pa ng awit, mga minamahal, sa 21, mga minamahal, ang buhay ng tao lang ngayon 70 to 80. Panahon po ito ni Haring David, sinabi niya, mga minamahal. Alam natin ang panahon ni Haring David, matagal na panahon na, mga minamahal, at narito na po tayo sa paglago ng kalaman ng tao sa huling araw. Bago dumating ang kawakasan ng mundo, lalago ang kalaman ng tao, mga minamahal. Darating ang mapanganib na araw, mga minamahal. Magbabago ang mundo. Darating ang araw na katulad ng hurnong nagniningas. Ang mga tao magiging mapanganib, mga minamahal. Mga tao walang galang sa mga magulang. Walang takot sa Diyos, mga minamahal. Walang kabanalan, mga minamahal. Perilous time will come. Ito na po yun, mga minamahal. Sapagkat pinaigsi na nga po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, ang panahon. Wala na pong darating pang sinabi ng banal na kasulatan 70 to 80, mga minamahal. Wala na po lahat po ng tanda, mga minamahal. Mangyayari na at mangyayari na sa atin po ang panahon ng biyaya, mga minamahal. Biyaya, mga minamahal, ng rapture of the church. Hindi tayo dadaan sa kamatayan kung yung napag-aralan natin magiging halimbawa sa ating sasagawa, mga minamahal. Dito po sa Roman 9:28 po, mga minamahal. Pakibasa po. Praise the Lord. Aklat po ng Roma, Kabanata 9, talatay 28, ito po ang nakasulat, sapagkat isasagawa ng Panginoon ang kanyang salita sa lupa, natatapusin at paiikliin. Amen. Praise the Lord. Yan po ang sinabi ng mahal na Panginoon. Tatapusin, paiikli ng araw, mga minamahal, nang dahil sa atin, mga minamahal. Alam po natin sa buong mundo, mga minamahal, ang pag-iisip, ang diwa ng tao na kuha na po ng Diyos ng salibutan, mga minamahal. Kayo din po ang nakakaalam niyan, mga minamahal. Lahat po tayo, alam po natin yan, mga minamahal. Ang tao ngayon talagang wala na pong pagkatakot sa Diyos, mga minamahal. Yung mga bagay dito sa sanlibutan, yun na po yung pinagtutuunan ng lahat ng mga tao halos, mga minamahal. Kahit sa lupalop ng daigdig, wala na po ang Diyos sa puso ng tao, mga minamahal. Ang Diyos ng tao ngayon, mga minamahal, ay sa pag-unlad ng sanlibutan, mga minamahal. Nang katulad ng sinasabi ng banal na kasulatan, sa huling araw, uunlad. Lalago ang kalaman ng tao. Magiging ang tao, mga minamahal, ay magpapakasama ng magpapakasama, walang makakaunawa. Ngunit tayo, mga minamahal, na may takot sa mahal na Panginoon, lalo tayong nililinis ng mahal na Panginoon, dinadalisay na katulad ng ginto upang tayo, mga minamahal,
ay magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal sa mga kapatid natin nalalayo na tinawag ng mahal na Panginoon dito, napakababaw na dahilan. Kung ikukumpara natin sa mga nabasa nating mga talata, mga minamahal. Ang mga Kristiyano noon nilalagari, binibitay, sinusunog mo't hindi nila pinagpalit, mga minamahal, hanggang kamatayan ang kanilang kaligtasan na pinapangaralan ni Apostol Pablo, mga minamahal. Sa atin, mga minamahal, nadadamay ang ating mga mahal sa buhay po. Pag ginagawa po natin na napakababaw na dahilan, mga minamahal, itong tayo nasasaktan, totoo man o hindi, mga minamahal. Pag lumayo ka, mga minamahal, malapit ka dito, mga minamahal, kapatid namin, mahal ka namin, mga minamahal. Lahat kami doon nagmamahal sa iyo. Alam mo, mga minamahal, kung tayo lumayo dito tayo tinawag, mga minamahal, at lumayo tayo, ikaw din lang mahihirapan. Huwag mong sasabihin na masaya ka doon sa pinuntahan mo. Hindi po ako naniniwala, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Kumusta, makakadalo ka ba ng 3 bisis doon, mga minamahal? Yung unang pag-ibig mo na ginagawa mo dito, ginagawa mo ba dyan, mga minamahal? Kasama mo yung mga anak mo naglilingkod ngayon, hindi mo na sila kasama at ikaw naglilingkod ka na lang. Sa isang linggo, minsan na lang, hindi pa. Dahil malayo po, mga minamahal. Dahil pinagpalit mo nga po yung binigay sa iyo, ng ating Diyos, mga minamahal, na pagsubok na napakalit. Bakit, mga minamahal? Hanggang ano pa ang gagawin ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo upang tayo po, mga minamahal, ay maging tapat sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Alam po natin, hindi tayo taga rito po, mga minamahal. Sabi po ng banal na kasulatan, tayo mga taga-langit, mga minamahal. Ang ating tahanan sa langit, tayo, yung po natin sa langit po, mga minamahal. Tayo mamamayan sa langit, hindi po dito sa lupa, mga minamahal. Sapagkat tayo nga po ang binhi ni Abraham ng sabi ng banal na kasulatan na pinangakuan po ng langit, mga minamahal. Ano pa, mga minamahal? Itutuon mo ba, mag-iipon ka ba ng kayamanan sa lupa para sa kinabukasan ng iyong mga anak? O mag-iipon ka, mga minamahal, ng kayamanan sa langit para sa pag-ibig sa ating minamahal na kapatid na naghihirap, walang sasakyan, mga minamahal. Naglalakad, umuutang, mga minamahal, makadalo lamang, mga minamahal, sapagkat iniibig nila, mahal pa iniibig nila ang kanilang kaligtasan. Samantalang ikaw ay nagpapakasarap ka, mga minamahal, hindi mo nakita yung kapatid mo, mga minamahal. Yung kapatid mong yan, mga minamahal, ay kapatid mo sa mahal na Panginoon. Anak tayo lahat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tignan po natin ang kalagayan ng ating mga minamahal na mga kapatid, mga hindi sa sarili lang po natin. Pinagpala tayo ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Lahat ibinigay na ng mahal na Panginoon para tayo po mag-ipon ng kayamanan, mga minamahal, sa langit, hindi dito sa lupa. Ang ginagawa mo sa kapatid mo, ginagawa natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yan po yung sinasabi ng banal na kasulatan. Ang ating minamahal na nawawala na po, nasasaktan, manumbalik po kayo, mga minamahal. Kailangan po manumbalik tayo dito, mga minamahal. Alam namin sa araw-araw, mga minamahal, hindi kayo makatulog, mga minamahal. Dahil narito yung unang yung pag-ibig, dito kayo tinawag ng mahal na Panginoon. Mahal kayo na mahal namin kayo, mga minamahal. Kailangan sumagana po, mga minamahal, sa atin ang pag-ibig, lalong-lalo na po sa nawawala, nagkakasala, mga minamahal, nalalayo na sa mahal na Panginoon. Kung gumagawa na masama ang ating kapatid, mga minamahal, maliwanag po ang sabi ng banal na kasulatan, kung napupud ka sa iyong kapatid, mamamatay tao tayo, mga minamahal. Kung ang masama ay gantihan ng nating mabuti, siyam na bunga ng banal na Espiritu Santo, nananahan nga sa iyo, mga minamahal, ang banal na Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya bulay-bulayin po natin, mga minamahal, kung ang banal na Espiritu ay nasa atin, mga minamahal. Sapagkat kung nasa iyo ang banal na Espiritu, mga minamahal, namumuhay ka sa Espiritu, hindi sa laman, mga minamahal. Hindi pwede, mga minamahal, na gumagawa ka ng kasalanan, mga minamahal, sapagkat nananahan sa iyong banal na Espiritu, hindi gumagawa ng kasalanan ng ating dakilang Diyos na buhay. Tayo po ang templo ng mahal na Panginoon at dapat maging ilaw, asin tayo ng sanlibutan ito, mga minamahal. Ang napupuot sa atin na ating mga kapatid, ibigit mahalin natin, mga minamahal, para maging ilaw tayo sa kanila, mga minamahal.
Yan pong nararapat sa bawat isa po sa atin mga minamahal upang walang manghinat manglupaypay. Kawawa yung sambayanan ng lumalayo. Namatay mga minamahal ang kanilang mga mahal sa buhay dito po sa gawain ito mga nagbitaw ng mga salita, magpatuloy kayo sa gawain dyan. Dahil dito po mga minamahal, yung pagkatawag, pagkahirang, ginamit tayo ng mahal na Panginoon dito mga minamahal. Alam ko wala na po kayong kasiyahan, totoo po yan mga minamahal. Talagang uusigin kayo ng budhi nyo, hindi nyo masasabing nagpatawaran na mga minamahal kung hindi ka pa rin nanunumbay sa lugar na ito mga minamahal. Na dito ka tinawag mga minamahal. Kung doon ka tinawag, hindi naman bawal mga minamahal na dumalo ka sa ibang gawain mga minamahal. Isa naman po tayo mga minamahal. Kung lumayo ka na mga minamahal, ibang usapan na po yan. Dahil natisod ka, nasaktan ka, unang paman mga minamahal. Kaya huwag po nating sasabihin sa ating mga minamahal na kapatid na sila po ay nagmamataas. Masasaktan po ang ating mga minamahal na kapatid, lalo po silang lalayo mga minamahal. Sila ay tao, mga minamahal na nasasaktan tulad natin mga minamahal. Tayong ama, mga minamahal, huwag natin saktan ang ating mga anak. Maging ilaw po tayo, uliran tayo sa kanila. Ano man mangyari mga minamahal sapagkat tayo nga po ang mga magulang na matagal na po dito mga minamahal nagbigay ilaw sa mga nangangailangan, sa mga may hinamahal. Kahit matagal ka na mga minamahal, kung mayroong kahinaan, tignan po natin mga minamahal sapagkat siya minamahal, siya po mga minamahal ang dahilan. Tayo po lahat ang dahilan kung bakit dumanak ang banal na dugo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Alam po natin mga minamahal, lahat ng masama iniibig niya mga minamahal. Wala po siyang itinangi. For God so loved the world and He gave His only begotten Son, whosoever believed in Him shall not perish but have an everlasting life. Iniibig niya lahat mga minamahal ang tao sa panahon. Nung panahon noon mga minamahal, magkasala ka, anong gagawin sa iyo mga minamahal? May kapahintulutan po na ikaw ay kitlan ng buhay. Sila po mga minamahal hindi magkakasala. Mga bansa, mga minamahal na sumasamba sa mga ribulto, pinupuksa ng mahal na Panginoon. Lahat ng mga masasamang tao noon mga minamahal, karamihan mga minamahal talaga pong pinupuksa ng mahal na Panginoon. Most sa panahon ngayon nung nagkatawan tao siya mga minamahal, walang matuwid ni isa, walang nakaabot sa pamantayan ng mahal na Panginoon. Kaya nagkatawan tao siya mga minamahal at binigay niya ang kanyang buhay mga minamahal upang lahat ng taong masama mga minamahal ay kanyang mahalin, pagpalain, mahalin upang magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Noong nagkatawan tao ang ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, mayroon ba siyang pinuksa, mga minamahal? Yung nagpahirap sa kanya ng mga pari, mga minamahal, na siya po, mga minamahal, ay natulang ng kamatayan ng mga pulong pari, mga minamahal. Sila po nagpapako, nagpapatay sa mahal na Panginoon. Iniibig niya ito, mga minamahal. Lahat ng gumawa sa kanya ng kasamaan, umusig, mga minamahal. May namutawi ba na galit sa ating pinakamamahal na Panginoon? Anong sabi ng banal na kasulatan? Patawarin mo sila, Ama ko, sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Sapagkat hatulan po tayo mga minamahal sa ating salita at gawa mga minamahal. Kahit magsalita tayo ng puros pag-ibig dito mga minamahal, kayo po ang nakakaalam. At ang Diyos mga minamahal nakakaalam. Kung tunay nga na pag-ibig yung binibigkas, binabanggit na inyong salita. Kung ikaw ba ay nagpatawad, siyasatin mo yung sarili mo, mga minamahal. Katulad ng ating mahal na Panginoon, na kinalimutan na lahat yung ating pagkakasala, hindi niya inaalala, mga minamahal. Walang nakitang kalikuan sa Kanya, mga minamahal. Habag ang nakita natin sa ating mahal na Panginoon para sa ating lahat, mga minamahal. Hindi siya nagtanim ng galit, mga minamahal. Lahat ng gumagawa sa Kanya, minahal niya at inibig niya. Sana maging uliran tayo. Ang sabi ng banal na kasulatan, nagpakita ang halimbawa ang ating mahal na Panginoon na siya nating halimbawa na lakaran, mga minamahal. Kaya nga, tingnan po natin yung mga apostol, mga minamahal. Doon sila po ay hindi pa kinakasya ng banal na Espiritu, nagkakasala sila, mga minamahal. Andun yung takot nila, yung mga pagsasalita nila, mga minamahal, na para sa kanila, mga minamahal. Nung umakyat ng pinakamamahal na Panginoon, ipinangako niya ang pagbuhos ng kanyang banal na Espiritu.
At nakita po natin nung binuhos niya ang kanyang banal na Espiritu, naging matuwid po sila, naging matapang mga minamahal. Wala ka na makita na kanilang pagkakasala sapagkat natanggap po nila yung banal na Espiritu na siyang tumutulong po, nagbibigay kapangyarihan sa kanila. Katulad po natin mga minamahal. Nung tayo tumanggap, nagpabautismo sa banal na pangalan na mahal na Panginoon, napuspos tayo ng Espiritu Santo, lumuklok sa ating banal na Espiritu Santo mga minamahal. Pagdating sa inyo ng Espiritu Santo, may tatanggapin tayong kapangyarihan, mga minamahal. At naganap po sa atin, mga minamahal. Kaya wala po tayong may dadahilan, mga minamahal, na tayo po ay manghihin at manlulupay pa, mga minamahal. Dadalulan po tayo ng nais natin, mga minamahal. Kung gusto na Miyerkules lang, Miyerkules, mga minamahal. Kung gusto natin Biyernes, napakalayo natin, mga minamahal, dito sa pinag-aralan natin. Sino makapaghiwalay kay Kristo? Wala, hanggang kamatayan, mga minamahal, kahit pisan. Sa atin mga minamahal, kunting masaktan lang tayo mga minamahal, wala na. Kalimutan na natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang tinitignan na lang po natin yung damdamin natin, makalaman yung emosyon natin, mga minamahal na nasasaktan. Ba't hindi mo tignan si Kristo, mga minamahal, na siya po ang tagapagtapos ng iyong pananampalataya? May kapangyarihan ka, kapatid. Pag nasasaktan ka, gawin mo. Iyak mo sa mahal na Panginoon yan, lumuhod ka, mawawala, aliwin ka ng banal na Espiritu ng mahal na Panginoon. Matututo ka pang ibigin yung umuusig sa iyo mga minamahal, sapagkat naranasan po natin mga minamahal. Kahit yung sila na may kasalanan, inaako natin na kasalanan natin mga minamahal, nasaktan sila mga minamahal, nasaktan ka mga minamahal, nararamdaman ko pa sa aking puso na nasasaktan ako, mahal na Panginoon, alisin mo yan, mahal na Panginoon, sapagkat hindi mo naayos yan. Ba't hindi po natin gawain ganun yun mga minamahal? Nagpatawad tayo doon sa mga nagkasala sa atin, mga gumawa man sila, parang hindi mapapatawad, nagawa po natin mahal mga minamahal, sapagkat nasa atin nga po yung banal na Espiritu ng mahal na Panginoon. Saka ng atin, hindi po natin magagawa, mga kapatid. Tignan po natin mga kapatid natin mahina, yung ating mahirap na mga kapatiran, mga minamahal, yung mga kapatid natin ang dumalo, mga minamahal, na hindi na po nagpapatuloy, nasib po dito sa mga krusada, sa Thanksgiving, sa anniversary, mga minamahal. Ang dami po nasib, kaso wala po nagpatuloy, mga minamahal. Bakit po ang dahilan nila? Wala sila masakyan. Asan yung pagtitipon mo ng kayamanan sa langit na sinasabi mo, mag-ibigan tayo mga minamahal? Nasasambit ko po ito mga minamahal, hindi sa aking kapurihan, sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat nung naroon po ako nagtatrabaho, ginagawa ko po yan mga minamahal. Hindi ako magbibitaw ng salita dito na hindi ko ginagawa mga minamahal. Hindi ko sinasabi na ganun mga minamahal sa kapurihan, maging halimbawa lang po kaya ako bumabanggit na nito mga minamahal. Lahat ng lumalapit mga minamahal, basta't mayroon ako binibigyan ko mga minamahal, sagana po mga minamahal, nagbibigay sa gawain doon sa Santa Cruz mga minamahal. Nakikipagkaisa, nakikita ko yung mahirap na kapatiran natin, inaabutan ko mga minamahal. Tinitignan ko lahat na mahihirap na kapatiran natin. Alam na mahal pa, hindi ko tinataas sa aking sarili, maging uliran po tayo mga minamahal na sobra-sobra yung pagpapala natin. Mga minamahal, tayo po yung nag-iipon ng kayamanan sa langit, tumitingin pa tayo sa mga bagay sa sanlibutan mga minamahal. Ginagawa ko po yan sa kapurihan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. At hindi ko na po sinisingil, binibigay ko na po mga minamahal. Mga kapatiran natin doon, alam po nila yan mga minamahal. Sapagkat kung ang isang tao, mga minamahal, ay nangangailangan at bigyan mo, mga minamahal, nakita mo natuwa, mga minamahal, dahil sa binigay mo mga minamahal, ay sobrang kasiyahan sa puso mo yan, mga minamahal. Kaya mga minamahal, ito munting pinag-aralan natin, tumimo nawas sa ating mga minamahal. Magibigan tayo mga minamahal. Magmahalan tayo kahit anong gawain, masakit man yan o anong ginagawa sa atin, mahalin pa rin natin yung umuusig sa atin. Pagkat sinabi ng banal na kasulatan na sinasabi ang umuusig sa atin, huwag niyong sumpahin kundi pagpalain mga minamahal. Mahalin natin ang mga kaaway natin, mga minamahal, sapagkat yan po yung sinasabi ng banal na kasulatan. Ibigin natin ang ating kaaway ng katulad sa ating sarili. Daming minamahal doon sa mga kapatid nating lumalayo, mga minamahal. Nawa po mapakinggan nyo ito mga minamahal at ating daing sa mahal na Panginoon upang tayo dito may magkasama-sama muli mga minamahal. Nadadamay po ang inyong mga mahal sa buhay mga minamahal. Imbis gamitin kayo sa inyong kapitbahay, sa inyong kamag-anak, mahal sa buhay, na wala pa magiging mawawala lahat ito mga minamahal.
Kaya mga minamahal, sa araw na ito, mga minamahal, awitan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mga minamahal. Yan po yung mensahe na pinaparating po sa atin, mga minamahal. Sapagkat natuto po akong magpatawad, kinalimutan ko ng aking sarili. Lahat ng gumawa sa akin ng kasamaan, yung mga pinigyate ko, mga minamahal, hanggang ngayon pinapanalangin ko, mga minamahal. Ako pa rin ang may kasalanan, tumihingi ko ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mahirap masaktan mo ang sandamdamin ng isang tao, mga minamahal. Nasasaktan mo ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Sapagkat siya ay nagbigay ng halimbawa sa atin, mga minamahal. Kahit na ako ay mahirapan Amen. Praise the Lord. sa paglilingkod kay Jesus. Huwag lamang mamalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisihan. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos. Amen. Praise the Lord. Dahil ako ay mahal niya. Ano man ang ibig mo ibibigay para sa iyong kaligtasan. Hindi ka niya pababayaan at hindi ka niya iwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisihan. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos. Dahil ako ay mahal niya. Ang Man ang karangyaan, ang kayamanan, kung ako na may mawawala, piling mo, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisihan. Si Jesus ang dahilan kung may kulang ang buhay. Lahat ay alang-alang sa Diyos. Dahil ako ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisihan. Hallelujah! Dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos. Dahil ako ay mahal niya. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Dumalangin po tayo, mga minamahal. Una nating panalangin ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, Amang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming dinadaing sinasamo sa iyo, alang-alang sa kabagan ng mga anak na Panginoon. Aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, alang-alang sa kinuha mo na ang aming beloved Assistant Pastor.
Iba yung kalusugan, kalakasan, pagkaloob mo sa Kanya hanggang sa Kanyang pagbabalik, mahal na Panginoon. Kailangan po namin siya, mahal na Panginoon. Kami po yung maasa sa iyo sapagkat walang imposible sa iyo, mahal na Panginoon. Lahat ng mga bagay may pangyayari at kaya mong gawin, mahal na Panginoon. At narito po kami, mahal na Panginoon, yung mga anak. Batid mo po, mahal na Panginoon, ang kalagayan ng bawat anak mo, mahal na Panginoon. Lalong-lalo na po sa spiritual pamumuhay, mahal na Panginoon. Ibalik mo po muna namin pag-ibig, mahal na Panginoon. Ay yung banal na salita, kintal mo sa aming puso at aming mga pamuhay ito sa tulo habag mo, mahal na Panginoon. Habagan mo po yung mga anak, mga nanginat ng lulupay-pay, na tumanggap ng pabautismo, lagi mo sila kausapin, mahal na Panginoon. Iparating sa kanila yung banal na silat at kamangha-manghaan na ginawa mo, mahal na Panginoon. Alang-alang sa iyong kabagan, aming mga mahal sa buhay, hindi pa rin namin nakasama. Gumawa ka po ng kapalaran, alang-alang sa iyong kabagan sa aming mga mahal sa buhay. Kabagan mo kami, mahal na Panginoon. Kung gana kami, kung wala po kayong magagawa. Kayo po nakakabatid din mamaya ang mangyayari. Batid mo ang bilang ng aming buhay, mahal na Panginoon, at aming hinaharap, wala kaming mailigid sa iyo. Iniibig po namin labis ang kaligtasan na pinagsumakitan mo sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon. Kahit kabagan mo kami, palakasin, mahal na Panginoon. At palagalingin din po, mahal na Panginoon, sa aming karamdaman, mahal na Panginoon. Bunga ng aming mga pagkukulang, pagkakasalo, ano pa man ito, mahal na Panginoon. Batid mo, mahal na Panginoon, kailangan yung mga anak, mahal na Panginoon. Lalo-lalo na po, Diyos, kung bakit kami naririto, mahal na Panginoon. Sapagkat kulang pa ang pag-ibig na pinapakita namin sa iyo, mahal na Panginoon. Sa iyong pinangako, mahal na Panginoon, sa buhay na walang hanggan sa kalangitan, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon. Lahat ng kapurihan, pasasalamat tanging sa iyo lamang, mahal na Panginoon. Habang patawarin mo kayo sa pagkalatang panalangin ng aming bilabid ng Pastor Wilista de Almeida. At narito po ang lahat ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, na nagkakaisa namin sinasaway ang lahat ng mga problema, suraning karamdaman, incurable sickness, disease, cancer, diabetes, leukemia, enlargement post-tree diabetes, high blood, lahat ng karamdaman sa order of Jesus. Hallelujah. Lahat ng problema, suraning kasama, lutos ka sa pangalan ni Jesus. Lahat ng kailangan ng iyong mga anak, pawiin mo, mahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Lahat ng mga problema, suraning karamdaman, anumang klaseng karamdaman, walang kagalingan sa ospital, pagalingin mo, cancer, diabetes, leukemia, sakit sa puso, kidney stone, enlargement post-tree, lahat ng karamdaman sa makapangyarihan pangalan ni Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Victory in Jesus' name. Hallelujah. Victory in Jesus' name. Because all victory in Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Praise the Lord po, mga tumalong po tayo mga minabilang pananampalataya po natin. Doon pinapakita natin pag-ibig, mahal na Panginoon. Hindi liko ang ating pinakamamahal na Panginoon upang hindi tayo dinggin sa tamang panahon, mga minamahal. Maring mamaya bukas, ang hintay po tayo pagkakaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat na yan, mga minamahal. Tumalong po tayo ng 3 bis tanda po ng pananampalataya, mga minamahal. So ay sabay po tayo. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Amen! Praise the Lord! Hallelujah! Thank you so much, Lord Jesus, for Lord's kingdom, the power, the glory, praise, great honor to the thanks is forever and ever. Amen and amen. Sa mga baguhan po, mayroon po ba mga minamahal na baguhan? O bisita po mga minamahal? Kahit po sa mga live webcast viewers po natin, mga minamahal, sa lahat ng nanonood po sa banal na gawain na ito sa YouTube, yung mga YouTube followers po natin, sa streaming po natin, mga minamahal, sa Facebook live streaming. Tumanggap po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Ngayon po, mga minamalang araw ng kaligtasan, di po ipinangako ng mahal na Panginoon sa araw ng bukas, mga minamahal. Kung isasagawa po natin mga minamalang pantanggap sa atin na may pananampalataya, na tayo po mga minamahal sumasampalataya na may Diyos, mga minamahal, siya po ang magbibigay
ganti sa ating pananampalataya. Kailangan po natin tanggapin ang ating pinakamamalayan sapagkat sinabi po ng banal na kasulatan, lahat ng nagsitanggap sa kanya binigyan niya maging karapatan, maging anak ng Diyos. Kailangan po natin isagawa ito na may pananampalataya, mga minamahal, sapagkat kung tinanggap po natin, mga minamahal, yan na po yun, mga minamahal. Ang oras ng kaligtasan, mga minamahal, yung katugunan ng iyong panalangin, mga minamahal, yung kagalingan, mga minamahal ng karamdam, pagbabago ng buhay. Anong klase man dinadaing nyo sa mahal na Panginoon, saan man lupalop ng daigdig, mga minamahal na nakikinig po sa banal na gawain ito sa Facebook Live streaming, sa YouTube channel, mga minamahal. Sa mga bisita po, kung mayroon po mga minatanggapin po natin ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Tumayo po tayo kung may bisita po, mga minamahal. Tanggapin po natin sa webcast viewers po tayo. Taas niyo po inyong kamay, mga minamahal. Tumanggap po kayo, mga minamahal. Napakahalaga po nito, mga minamahal. Mahal na Panginoon, mahal na Panginoon Jesus, narito po ako, isang taong makasalanan, mahal na Panginoon. Linisin mo po ako ng banal mong dugo na tumigil sa krus ng Kalbaryo. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking pagkukulang at pagkakasala mula nang ako'y nagkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang Diyos at Hari ng aking buhay, sarili kong tagapagligtas. Isulat mo po ang akin pangalan sa aklat ng buhay. Maglilingkod ako sa iyo, mahal na Panginoon, ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Kabagan mo din po, mahal na Panginoon, ang aming mga mahal sa buhay. Mahal na Panginoon, abutin mo din po sila na mapagpala mong kamay. Pagpalain mo kami, mahal na Panginoon. Lutasin mo lahat ang aming problema, aming mga karamdaman, mahal na Panginoon. At gawin mo kayong matapat ng Kristiyano, mahal na Panginoon. Salamat, mahal na Panginoon, na aking Diyos at Hari ng aking buhay na aking tinanggap. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Kayo po yung mananalangin sa inyo po, mga minamahal na tumanggap po, mga minamahal. Sa pamamagitan po ng banal na gawain na ito. Maraming salamat po, mahal na Panginoon, sa mga tumanggap sa iyong mga kaluluwa, mahal na Panginoon. Gawin mo silang tunay at tapat ng Kristiyano sa paglilingkod sa iyo hanggang sa kanilang pagbabalik. Sulat mo po ang kanyang pangalan sa aklat ng buhay, mahal na Panginoon, lahat ng tumanggap sa iyo, mahal na Panginoon. Gamitin mo po sila, mahal na Panginoon, na lahat ng tumanggap sa araw na ito, mahal na Panginoon, sa kanilang mahal sa buhay, sa kanilang kapitbahay, mahal na Panginoon, maging sila po ay magpapatuto sa mga dakilang tanda, mahal na Panginoon, na ipagkakaloob mo sa kanila upang matupaturan nila, mahal na Panginoon, kay buhay ang salita, mahal na Panginoon, ay di nagbabago. Ikaw ang Diyos na may likha ng langit at lupa, ang lahat ng bagay ay may pangyayari sa iyo. Kaya pagpalain mo po ang lahat ng tumanggap, mahal na Panginoon. Pagpalain mo po sila, lahat ng kailangan nila, ipagkaloob mo po, mahal na Panginoon. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng sinasagawa po natin dito, ang kapurihan kaluwatian lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa panguna po ang palalangin ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Kung mayroon po yung mga baguhan, mga minamahal, para masulit po mga minamahal ang 4 na reglamento ng kaligtasan, mga minamahal, kailangan po mga minamahal, pagkatapos nyo tumanggap mga minamahal, sumampalataya po kayo mga minamahal, magsisi sa kasalanan, magbabautismo sa pangalan ni Jesucristo para mapatawad po inyong mga kasalanan, mga minamahal. Tatanggapin niyo po yung kaloob ng Espiritu Santo, mga minamahal, yung kapuspusan, yung nanginginig po kayo mga minamahal, at tatanggapin ninyo ang kapangyarihan din po. Kayo po ang magpapato mga minamahal. Ang sabi po ng banal na kasulay, papatong ninyo ang inyong kamay sa may sakit, sila magsasigali. Kailangan po gawin po natin ito upang lahat ng 4 na reglamento ng kaligtasan ay pagkakaloob ng mahal na Panginoon at biyaya mga minamahal na kanyang ipinangako, mga minamahal. Kaya narito na po tayo mga minamahal sa ating announcement po mga minamahal para po sa ating banal na gawin. Dadalhin po ng ating iniibig, ating beloved elder po, ating beloved elder Alvin Reyes po mga minamahal. Praise the Lord po. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal